Meron isang binatilyo nagsumbong sa akin na din sa shop. Naka five rounds daw si ma'am at ang aking asawa sa may manggahan. Nag-asawa ako ng mekaniko, akala ko naman customer lang ang magiging kaagaw ko. Chini-change oil din pala niya ang kanyang mga amo. Hi Atelay. Ako nga pala si Erica, 25 years old, may live in Gusto ko lang mag-share dito ang nangyari sa amin ng asawa ko nitong nakaraang linggo lamang. Nagtsugtsugan sila ng mam niya. Magaling ang aking asawa na makaniko. Talaga namang kahit saan siya e eh sinusundan. At kilala talaga siya dahil sa pulido talaga magtrabaho. Magasawa ang kanyang amo na sa tingin ko po e, eh. merong green na dugo ang lalaki pero maganda at sexy naman po ang kanyang asawang babae. Mababait naman sila sa makatuwid nga lagi na kami magkakasama sa mga okasyon, regular, na din nagbabanding. Pag namimili ng pyesa para sa paninda pinagdadrive ng aking asawa, ang amonyang babae. Kisyo mas expert kasi ang aking asawa pagdating sa ganong bagay. Para sigurado daw na quality talaga ang makukuha nila. Medyo madalas sila magkasama. Kasi on call din sila pag may nasiraan pinupuntahan. Busy kasi ang amo nilang lalaki nagtrabaho sa gobyerno, pinagkakatiwalaan ng malaking tao, kaya naman madalas, imadaling eh araw ito nakakauwi, Isang araw nagkalasingan, nagkakwentuhan ang magbabarkada sa may inuman nagsabi ang aking asawa na nagcha-change oil sila ni ma'am. Nung naligo kami sa dagat e tinira niya sa banyo habang kami nagkakatuwaan pumuslit sila. May minsan pa e ginabi sila, gumawa din sila ng milagro sa sasakyan. At ang galing-galing daw ni ma'am parang uhaw na uhaw. May nagsumbong sa akin kaya naman kinumprunta ko to do deny siya. Kisyo huwag ako magpaniwala baka narinig daw nung nagyabangan lang ang barkada. Mga kwentong barbero lang, kaya naman pinaniniwalaan ko na lang. After a week, madaling araw nang nauwi, ang aking asawa, pag-ud na pag-ud, hinayaan ko magpahinga. Kinahapunan meron isang binatilyo. Nagsumbong sa akin na tauhan din sa shop, naka five rounds daw si ma'am at ang aking asawa sa may manggahan. Kaya pala noong kinaumagahan nung kumuha ako ng sahod. Nagsasabi na masakit ang puso at napuyat. Medyo nagkatugma po kasi talaga ang sitwasyon at inumaga din ang aking asawa. At parang naubusan ng lakas talaga kaya naman pala pag sinagot ko si Ma'am pag tumawag at sinabi ko nakatabi ko at tulog pa ang aking asawa, nagagalit siya. Yung gusto niya agad papuntahin sa shop niya. Kung mag-concern pa wagas. Binibilhan pa niya ng prutas, dinadalhan ng ulam na mismo siya nagluluto. Kung tutuusin ni talagang labas naman na yon sa kanyang obligasyon. Nang malaman ko pinag-impaki ko agad ang aking asawa, ang masaklap sinundo pa ni Sir. Di ko pwede sabihin ng derechahan sa amon niyang lalaki, gawa nang di ko mismo nakita, e baka ako pa makakasuhan. Noong nagkakalasingan na naman, may kwento na karating sa akin uli. Pinag-change oil naman daw niya si Sir, kung noon nasabi niya yon kay Ma'am. Malamang ngayon totoo uli ang tungkol sa kanila ni Sir. Iba pala ang magaling na mekaniko lahat pinagcha-change oil niya. Nagpasalamat na lang ako na di niya ako mabuntis-buntis. Napakanyakis pala niya, di na sila nahiya nagkaharap-harap na kami. Pero wala lang sa kanila kung tutuusin eh, magkakaibigan na rin naman kami. Instead na magmukmuk ako, ang ginawa ko, inaliw ko sarili ko. Sumasama ako sa mga barkada kong babae para maibsan ko ang sakit na ginawa nila. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. From Letter Sender, Erica.